today's video, we're going to school because first day and this is my ponytail. So half day lang kami ngayon dahil may parent-teacher and conference. So fast forward, dito na tayo sa school. So ayan na nga, papasok na ako sa classroom. And then after na to, yung pag-uwi ko, nag-snack lang kami. So ayan, nagpabili lang tayo kay Papa ng milk tea sa Cafe Manila. Yung pina-order natin, dark choco, hazelnut, mango cheesecake, Black Forest, rice, nachos. So, ayan, habang naantay lang ni Papa ang pinaprepare ni ate na mga order, bala yan yung mga order. Then after nyan, uwi na siya, doon na sa bahay kakainin. Doon na kami mag-i-snack. After pala ito ng ETC. So, ayan na. Yun lang, guys. Thank you for watching. I hope you like my video. Bye-bye. See you next time. Bye. So, bali yan yung mga in-order. Ayan, mag-i-snack na kami. Ano lang. Bye!